anak, congratulations. May the Father bless you. Alam mo anak, noon napanood ko ang video mo sa YouTube, labis akong natuwa at hindi ko napigilan ang aking luha. Kasi po hindi ko inaasahan ng anak ko ngayon na maraming pinagdaanan na hirap at pagsubok sa buhay at mga sakit na dinulot ng masamang panahon, ay sa kabila ng lahat na iyon ay may plano pala ng Diyos sa iyo anak. Oo, tunay na napakabait at mapagmahal ang Diyos na gumawa ng langit at lupa sa mga taong nananalig at nananampalataya at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Anak, ipagpatuloy mo lang ang iyong inumpisaan. Alam ko na hindi ka pababayaan ang mahal na Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. At dalangin ko na sana matupad mo ang iyong pangarap. Mapalad ka anak, dahil isa ka sa mga taong napili ng Diyos, kaya't huwag na huwag mong kalilimutan ang magdasal, manalig at magpasakop sa Kanya dahil Siya ang nagbigay sa ating buhay sa mundong ibabaw. At alam mo anak, naalala mo noon nagkasakit ka ng grabe at may taning na ang iyong buhay? Kung minsan nahimatay ka, akala ko na noon ay hindi na tayo magkikita at hindi ka na makauwi na buhay at hindi rin tayo makapag-usap. Halos gabi-gabi akong di makatulog, kaisip sa'yo kung paano kitang matutulungan at hirap na hirap naman ang ating buhay noon. Halos malunod ako sa sarili kong luha sa kaiyak dahil hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Ngunit tunay na mapagmahal ang Diyos at dininig niya ang aking panalangin na sana pagalingin Kanya sa pamagitan ng Kanyang kapangyarihan at natupad na yun anak ko. Kaya sana isa ka sa mga instrumento niya na nagpapatunay na ang Diyos na hindi natin nakikita ay tunay na nagmamahal sa buong sanlibutan at walang imposible sa Kanya dahil Siya ang may-ari ng lahat. Tandaan mo anak, mahal na mahal ko kayong lahat. Kayo ang aking tunay na kayamanan sa mundong ito. God bless you anak. Muli nagpapasalamat ako sa mga kaibigan mo na sumusuporta sa iyo na tunay na kaibigan at nagmamahal. Alam ko, ang Diyos na siyang magbibigay rin sa kanila ang tunay na kapayapaan at dalangin ko na ililigtas nila sa lahat ng anumang pagsubok, kagabayan ng mahal na Panginoong Jesucristo, lalo na sa mga pandemic ngayon, mga COVID-19, mga sakit na hindi magamot-gamot ng doktor. Dalangin ko na Siya po ang magbigay sa kanila ang sapat na kagalingan sapagkat ang Diyos na ating kinakilala ay Diyos na makapangyarihan sa lahat at Siya ang may-ari ng ating buhay. Kaya anak, manalig at manampalataya kayo. Ano mang problema, sa Diyos tayo titingin at sa Diyos tayo hihingi ng tulong sapagkat ang Diyos ay hindi madamot, mapagmahal sa lahat ng mga taong kumikilala sa Kanya. God bless you anak. May the Father bless you all. Biyaya mo sa akin laging laan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. And guys, ano lang, I'm just trying I'm just trying to sing church